so I hope you understand why comments like this really do affect me. And so I've been trying to like get out of that kind of thought process of like, Anak ni Sharon na si Miel Pangilinan, binubuli sa social media at tinawag na entrebida ng mga netizens at magbawas daw ng kanin. Na-offend ang anak ni Sharon Cuneta na si Miel Pangilinan makaraang payuhan ng isang fan na maglubay sa kanin. Ayon kay Miel, ilang beses na siyang nakatanggap ng komento ukol sa kanyang timbang, kaya panahon na niya para sumagot. This comment is very unnecessary and unwarranted and honestly pretty offensive. The thing is, I don't know you and you don't know me, and no matter how much my content you consume does not give you the right or the knowledge of what's actually going on with my life. Ani Miel. Paliwanag niya, tanging mga kapatid, magulang at close friend lang niya ang pwedeng magpayo sa kaniya ukol sa kanyang timbang at mga dapat kainin. Dagdag pa niya, hindi rin niya gusto ang mga mensahe mula sa mga tao na nag-aalala sa kanyang kalusugan. Pinunto rin niya na hindi porke nagko-content siya online ay may karapatan na ang publiko na manghimasok sa kanyang buhay. This does not give you the right to overstep your boundaries and stick your nose on other people's business. Giit pa niya. Lalo namang nagalit ang mga netizens dahil sa pabarang na sagot ni Miel at may nag-comment pang parang may saya di umano ang ikalawang anak ni Sharon Cuneta kay Kiko Pangilinan. Kung ayaw mong mapuna, huwag kang mag-public post ang taray mo, manang-mana ka sa ama mo. Totoo namang iba na ang itsura mo, maging kilos mo, nakapublic ka kaya napupuna ka. Saad naman sa comment section na ilang nainis sa anak ni Sharon Cuneta. Ibinida naman ni Sharon Cuneta ang pagiging malapit ng kanyang mga anak na sina Miel at Frankie Pangilinan. Nilarawan niya pa mag-ate bilang best friend forever. Sharon Cuneta celebrates 23rd birthday of daughter Frankie. Kaki arrived home this morning and we are having delayed celebration of her 23rd birthday 2 days ago. Simple dinner at my kids' favorite restaurant. Happy birthday, my baba. I love you very much. Saad pa ni Sharon sa kanyang post. Sa kabila naman ng mga natatamong intriga ng mga anak ni Sharon, nabanggit naman ito sa isang interview na wala siyang ipapamanang pera sa kanyang mga anak. Wala na silang mamanalak sa akin, ibibenta ko lahat, i-enjoyin ko dahil hindi ko naman madadala sa langit. In a sense, nagpapaka-practical lang si Sharon Cuneta nang taasan niyang sinabi na walang aasahan isa man sa kanyang mga anak na perang ipapamana niya. The megastar has 4 children, Casey by Gabby Concepcion, Frankie, Miel, and Miguel by Kiko Pangilinan. Of them all, si Miguel lang ang legally adopted na mag-asawa but is treated like their own. Kilalang maraming asset si Sharon Cuneta. Bukod sa pera, marami rin siyang mga ari-arian that one can already imagine how huge her net worth is. This is aside of course from her pieces of jewelry and other priceless stuff which she can pass on to their kids in case she leaves the mortal world. But no, wala ni isa roon ang ipapamana ni Sharon Cuneta sa mga anak niya. Nilinaw niya na ang pinapagawang mansyon nila ni Kiko ang paghahatian ng kanilang mga anak. Automatic nang hindi kasali roon si Casey, as Sharon may have a different stuff her firstborn can inherit. Say ng singer-actress, kaya raw niya pinag-aral ang kanyang mga anak ay para magtrabaho. After all, yun din naman ang life lesson na natutunan niya from her parents. Ani Sharon, gagastusin niya raw lahat ng pera niya to enjoy the fruits ng kanyang pinaghirapan. Katuwiran pa niya, hindi ko naman madadala yun sa hukay. Nagpahayag din ito ng saloobin sa pinagdadaanan ng kanyang ikalawang anak na nabubuli online at sinabi nitong ipagtatanggol niya ang anak niya at walang pakialam ang mga tao sa itsura ng kanyang anak. Patuloy nga sumasagot si Sharon Cuneta sa comment section ng mga post ng anak niya. I support her fully at walang issue kay megastar Sharon Cuneta kung tumboy o bisexual man o kung ano man ang sexual preference ng anak niyang si Miel Pangilinan.